Magandang gabi sa inyo lahat. May share naman po ako panibagong orasyon. Orasyon para swerte sa sugal. Sa mga naniniwala lang po dito, sana po tiwala lang po tayo at mag-focus po sa ating ginagawa. At huwag makalimot po mag-subscribe, mag-like and share at pindutin na rin po ang bell icon para updated po kayo palagi sa aking susunod na video. Ang pamamaraan po dito ay bago umalis ng bahay ay usalin po ng 12 times ang orasyon at dasalin 9 times bago humawak ng anumang gamitin sa sugal. At habang nagsusugal ay usalin ng 3 beses po. Sana po ay pakaingatan po ito at huwag ipagyabang at kayo lang po nakakalam nito. Kahit anong sugal po ito, pwede po ito. Sugal na ito. At sana po paalala lang po, huwag masyado abusuin para gumana ang orasyong ito sa tuwi-tuwi na. Shout out po sa inyo lahat, mga ka-subscribe, mga naniniwala po sa akin. Sana po pakaingatan po ito at subscribe po kayo at shout out po sa inyong lahat. Orasyon para swerte sa sugal. Ang pamamaraan po bago umalis ng bahay ay usalin ng 12 times ang orasyon at dasalin na 9 times bago humawak ng, at kung na po kayo sugalan, dasalin ng 9 times bago humawak ng anumang gamitin sa sugal. Kahit ano, ballpen o isulat o baraha, hindi rin to. Pwede rin po ito sa sabong, pwede rin po ito. At habang susugal na ay usalin ng 3 times. At dapat po ito ay isaulo muna bago gamitin ito. Narito po ang orasyon. Surgat, Aguil, Hortapal, Dirdail, Barakwil. Surgat, Aguil, Hortapal, Dirdail, Barakwil. Surgat, Aguil, Hortapal, Dirdail, Barakwil. Dapat po ito ay isaulo muna bago ito gamitin. At paalala, huwag masyadong abusuin para gumana ang orasyong ito. Tuwi-tuwi na. Kaya lamang po ang aking i-share ngayon at sana po mag-subscribe, mag-like and share at pindutin rin po ang bell icon para updated po kayo palagi sa aking mga susunod na video. Marami po ako ibabagi dito, basta tiwala lang po tayo at pag-subscribe po palagi at shout out po sa inyo lahat. Subscriber ko po, shout out po sa inyo lahat. Salamat po sa inyo. Abay po.